bawal yan. Ha? Yan. Bawal yan. Ano? Paris na yun eh. Bawal yun. Ba? Ayan guys, first booking natin sa tourist catering service. Isis muna natin CCS. Navigation. Kalahati. Nag-uniform lang guys. Ay, saka na naman ang anak is Espiritu Santo. Ha? Huwag makarami. May nakita ka pera sa sa'yo na. May nakita pera sa'yo na. Wala ka. Punta na natin sa sito. Okay, nandito na tayo. Okay. Check natin si CS. Ay kayo ma'am? Erika Mata, ma'am. Okay, ma'am. Start ko na, ma'am.
tinalo niyo ako ma'am sa helmet niyo. Gaan kasi ito kuya. Naka-KYT kayo ah. Sige ma'am, tapa ka rito ma'am. Yan, sige lang. Para ka lang umakit na hagdanan. Sige, okay lang, hindi yan tutumba. Yeah. Okay ka na ma'am? Okay na? Okay na tayo ma'am. Hop, dahan-dahan. Gcash ma'am. 162 lang ma'am. One, 0946 29 78 0 1 8. 162 po. Yes ma'am. Okay ma'am. Magasgas na hawakan ko na. Okay ma'am. Okay. After 15 minutes, may pumasok na si Sule. Sa natin ang pangalawa natin si S. Lalaki naman.
Ayan. Okay na, sir? Dito ba yung daan? Kay sir, lalaki ko na Magkano yung pandinyog? Ayun, dalawa. Okay na. Kakain mo na, gugulat mo na. Okay. Para tayo napakat ng pasahero.
Yun o, sa ilalim, doon natapos yung pinpoint eh. Yung ilalim ho nung tulay, yung may mga pulis doon, doon ho natapos yung pinpoint eh. Kaya doon ako tumigil. Pinpoint mo. Oo. Wala na ho eh, saan ho ako pupunta? Wala na ho nakalagay sa way. Parang kahapon nangyari din po yan. Doon ako sa pinpoint, hindi daw doon. Ito kasi yung ano, main end. Start ko na, ma'am.
rider? Sir, nado na po ako dun sa pick up location. Ngayon po, yung booking ko po si Aileen po pangalan. Ang tagal ko pong hinintay doon, tapos angkas po siya sumakay. Ngayon, hindi po daw siya nag-booking. 09462978. Sir, perwisyo po yung ginawa niya. Halos gusto ko na nga sana po siya murahin. Kaya tagal ko naghintay. 46 29 78 018. Ang layo na tinakbo ko, tapos take ko. Yes sir, yes sir. Hindi pa ho sir, kasi hindi daw siya nag-booking, pero naka-booking po sa akin. Salamat sir, salamat sir. Yes sir, salamat sir. Nakita ko may text na ako sa'yo. Ganun. Hello. Ano lang? Sabay ka lang mo. Salamat Ama sa biyaya po ng kalod sa inyong araw. Salamat Ama at makakalimutan ko ng ligtas. Dito na lang guys. Pumasok. Batasan road. Di ko na kaya. Ayok.
sir, sayang ba tayo sa mototaxista? Guys, hanggang dito na lang.